Girl, kailangan mo ng tulong. Mukhang special kasi yung bisita mo eh. Hindi naman. Nahihiya lang ako at inalagaan niya tayo sa hotel niya. Kaya parang nire-return ko lang yung favor. Sige, sabi mo eh. Ano pang gagawin? Ingat ka naman. Hello, Mama Bettina. Maaga po siyang umalis. Orly, it's a Sunday. And supposedly, he'll spend the morning with the family. We'll have breakfast together. Mama, kanina ko pa po kasi siya tinatawagan eh. Pero hindi naman po siya sumasagot. Tell him to call me once you've contacted him, ha? And tell him I'm disappointed. Okay po. Bettina, hayaan mo na siya. Malay mo, may pinagkakaabalahan. Like what? I don't know. Maybe he's having breakfast with the girl he likes. Si Agnes ang gusto niya. And I don't think they're in that stage in their relationship na they'll have breakfast together. This is going to be so fun! Wow. Pass me the sinigang, please! What about you, my love? You like egg? No. Gusto ko ang pandesal ni Jay. Pakisaw! Ito po. Thank you. Sure. So, kamusta? Lalabas na yung results today, kahit linggo? Oo. Ang ibig sabihin, nanalo na kayo sa grant? Hindi pa. Ang ibig sabihin pa lang nun, nakapili na sila ng 10 proposals na makakakuha ng grant. Then, pupunta kami sa susunod na step. Tatlo lang sa finals na yun, we'll get an actual grant. So, what's the next step? Magkakaroon na sa expo, and all those finalists will be given a chance na i-visualize ang kanilang proposal to private business groups. Gusto mo na pula? Oh, sige. Sa'yo na itong puti. Ay, Ayaw kasi ni sir lang yung pula. Tapos diba ayaw mo ng puti? Well, that's cool. Kapag kumain kayo sa isang restaurant, di isang egg lang i-order nyo. Exactly, Jay. Compatible, diba? Hindi naman. Pero diba, dude, yung pulang parte ng itlog, puno ng kolesterol? It's not bad. Kaya nga eh. Dapat yata siguro, Agnes, bawasan mo yung pagkain ng pula kasi baka mauna ka pang mamatay. Joke. Oh, I'm concerned! Wala. Yan, nagsisimula yan sa pa-concern, concern. Yes! Akin na lahat yung ulam mo kasi concern ako sa iyo. Concern ako, talagang nunu ka ng siba. Mami, hindi naman. Wait, Agnes, guys, mura na ako. Hindi ka pa nga kumakain eh. No, I'm good. Eh, di ba ligo ngayon? Saan ka ba pupunta? May aasikasuan akong na medyo personal. Pero, guys, good luck with today. Sige, guys. Sir. Paalo. Ingat ka, Jay. Alright. Kapatid! Bye, kapatid! Thank you, Jay. Bye. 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 Thank you so much, Tisala. Walang ketchup. Hahanap lang ako ng ketchup. Judy, bakit? Alis ka talaga? Eh, kailangan talaga akong puntahan. Iiwan mo si Sander with Agnes? Hindi mo ba nakikita? Parang ready to fight na yun. Judy, siguro yung buong idea ng pagpunta ko dito itong umaga ay isang pagkakamali. Kasi, andito naman sila para antayin yung tawag ng proposal, di ba? Ayaw kong siraan yung moment nila. So, you're trying to be a gentleman. Jay, ingat lang. In this modern day and age, yung mga gentleman ang unang namamatay. Judy, I'm not trying to be anything. Kailangan ko lang talaga umalis. At saka sa totoo lang, ano bang magawa ko sa sitwasyon na yan? So, give up ka na talaga. Basta ang alam ko, Sir Grande is Agnes's advisor. And if it means that they'll become something more than that, sino naman ako para pigiling naramdaman ni Agnes? Tulad ng sinabi ko sa'yo noon, basta nakikita ko siyang masaya,
masaya na rin ako. And if that means that she chooses Sander and I'm out of the picture, so be it. Pero, hindi ganun kadali yun, Jody. Remember, he still has to win her trust back. Pero huwag mong i-underestimate ang power ng old feelings. Hindi ganun kahirap ibalik ang pagmamahal na dati mo nang nararamdaman. I'm not underestimating anything. Patuloy ko pa rin ipapakita sa kanya na I could be a better alternative. Na sa akin, hinding-hindi siya masasaktan. Pero as long as hindi pa sila, I will continue to fight for her. Be there for her. Habang may pagkakataon pa ako. Habang humihinga pa ako. Pero sa ngayon, kailangan ko talaga umalis. Pero hindi ibig sabihin nun na mawawala na ako. Manumbang, kilab niyo po ba talaga si Aling Honor? Yes, of course naman. O, ikaw, Aling Honor, love mo ba talaga si Tito Bangki? Siyempre. Yeah! Yeah. At dahil dyan, yes! Go for Gus! Pili. Isa lang, isa lang yung pili. Sir, sir, okay ka lang? Sir, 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 tubig, tubig! Tubig! Sir, teka lang, sir, wait, tubig, tubig lang. Pasok, pasok. Sir, okay lang ka ba? Ay! Okay ka lang, sir. Okay na ako. Okay na ako. Sigurado ka? Oh, okay na ako. Okay na ako. Okay na ako. Sorry. Kaya nakanap. Namiss ko na yung ganitong klaseng luto eh. Saka tawanan. Kaya pasensya na kayo. Sa susunod kasi maghinay-hinay ka lang. Alam mo ba kung gano'ng kadaming tao ang namatay dahil nasasamid sila? Ilan? Huwag mo nang itanong bakit gusto mo pang dagdagan. Alam mo namang kailangan kita eh. Lalo na pag nanalo yung proposal natin, di ba? Kailangan ko ng advisor na buhay, hindi malamig na bangkay. Ako kahit ganito, warm na warm pa rin to. Di ba? Don't worry, Miss Kanday. Next time, I'll be extra careful. Promise. Ay kailangan ko gumawa ng work of art. Eh, wala naman akong kaalam-alam sa sculpture, painting. Ay, naku, anong art-art dyan? Oo nga, puro ka-artehen lang. Tama, that's why I submitted myself as a my project. Kasi I am a work of art. Yeah! Ano sabi ng prof mo? Magaling daw ang naisip kong yun. Kasi the greatest work of art is created by God. And that is me. Yun nga lang, since God created me, He gets 100 sa project and I got 0. Hello? Yes po, this is Maria Agnes Calay. Yes po. Ano pang makagawa ko, sir? I mean, look at me. Look at my life. I'm a mess. While siya, accomplished siya sa buhay, at tinutulungan pa niya si Agnes to print ang mga pangarap niya. Anong laban ko dun? Ang biggest accomplishment ko tong araw nito ay banggitin ang B-Boy Burger. B-Boy sa lasa, burger sa sarap. Borger, Jay, hindi burger. Borger sa sarap. Tignan mo, sir. Ni hindi nga yun, hindi ko magawa na tama eh. The only advantage I have is that noon, si Sander, sinaktan niya si Agnes at iniwan niya. Na now, he would have to move a mountain just to win her heart back. Eh, yun naman pala eh. Eh, paano kung he can really move a mountain? Shh, JJJ, shh! Tigilan mo na yung pag-iisip niya kung anong meron niyang grande na yan. Kung anong magagawa niya, keso kaya niyang pagalawin yung bundok. Hindi naman yun ang importante. O sige, kaya na kung kaya niyang palutangin yung kahit na mouthpulag. Pero ikaw, naisip mo ba kung anong kaya mong gawin? Kung anong kaya mong ibigay? Magiging
magiging tapat ako sa kanya. And I would never, ever break her heart. Eh di yun ang ipakita mo sa kanya na kapag ikaw ang pinili niya, hinding-hindi mo siya iiwan. I understand po. Okay po, sir. Thank you for informing me po. It's okay. Hey, look, you did your best. Kaya nga, pasok tayo eh. No! No! Yes! Yes! Ay, it's okay! It's a Sunday. He should be with his family. Well, he's busy writing his happy ending. He probably needs an extra day with her. If he needs help, pwede naman tayong tumulong sa kanya sa pag-win back sa puso ni Agnes. Teka! Di ba we've already decided na hindi tayo makikialam? Yes, yes, I know. But remember, Meg, Xander grew up na para bang wala akong contribution sa buhay niya. I was never there for him. So minsan, I can't help myself na makailam sa buhay ng anak ko. Maybe it's my way of making up dun sa mga panahong wala ako para sa kanya. Init, maliligo na ako, guys. Apo naman! Hello? Oh, napatawag ka, anak. Papang? Nakuha ko na po! Nakuha ang alin? Finalist po ang proposal ko para sa La Presa Inn! Talaga? Ma-finalist ka? Congratulations, anak! Wala ka talaga kasi galing. Manang-mana ka sa tatay mo. Ups, Papang, huwag po muna tayo magpakasaya ng todo-todo. Konti lang po kasi finalist pa lang po. Pero isang step na lang, makukuha na natin ng grant para sa La Presa. At hindi lang para sa La Presa, pati sa La Bamba, La Bongga, La Fruta at La Patata! Masayang-masaya ako, anak. Mabuti yan. Lalo't medyo minamalas tayo ngayon sa taniman. Ha? Bakit, Papang? Yes, Papang. Kaya mas lalo po ako magiging persigido para mapanalo to. Para sa atin, para sa La Presa. We're gonna order pizza to celebrate. Anong gusto mo flavor? Four cheese? Kahit ano. May problema ba? Wala naman sa La Presa lang. Napeste na naman yung mga patanim namin. Talaga? Anong pwede natin gawin? Wala na tayong magagawa doon. Nangyayari talaga yun sa mga magsasaka. Pero alam mo, kung meron isang bagay na constant sa mundo, yun ay never say die ng mga taga La Presa. I know that because I witnessed it myself. Kaya mas lalo natin pagbutihan to. Isang step na lang, makukuha na natin ang grant. Ang grant na magbabago ng buhay namin lahat. Ang grant? Para sa La Presa. So ano pa hinihintay natin? Let's plan and build that booth! Let's go! Yes, sir. Yes. Let's go? Nakausap ko na yung kaibigan ko mula sa Bureau of Plant and Industry. At sabi niya, magpapadala daw sila ng tao rito para tulungan tayo sa peste. Lagi na lang ba ganito ang buhay natin? Kundi bagyo, peste. Ay, naku, Damian. Hindi ka na nasanay. Napapagod lang ako. Hindi na tayo nakaahon sa kahirapan. Nabasa ko dun sa tindahan ng pataba. Yung tinatawag nilang global warming. Mas makakadanas pa tayo ng mas maraming peste. Eh, doon naman ako hindi masasanay.
Nagbabasa pala si Mirasol. Hoy! Debiro lang. Valedictorian ako nung elementary, no? Mahilig ako magbasa. Wow! Debiro lang ako, si Damian kasi busakot eh. Asenyo, okay ka lang ba? Matanda na ako, buboy. Kung si Damian napapagod, ako din. May pera pa naman akong naitabi na napanalunan ko sa Battle of the Bands. Yun na lang ang gamitin natin sa pagbuo ng booth. Perfect! We will need all the help that we can get. Mm-hmm. Count me! Walang problema, Pogi! Este Sir Grande pala. Go, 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 tango! Judy, ikaw. Alam mo naman, Agnes, nandito lang ako just for you. Guys, alam ko we're not 2,000 meters above sea level and we only have little time to do this. Pero look, this is the perfect opportunity to introduce La Presa sa buong mundo. We have to do this, and we're gonna do this right. And the service of the Filipino worldwide! Tara! Yes! Tara! Ito na, nabili na namin lahat ng materials. Sige po, sir, babayaran kita mamaya. Okay lang yan, mamaya na yan. And don't worry, Orly has the receipt, and I reviewed all the specifications. Ito na. Show it, bro. Show it. Ayan. Sir, nakausap ko na nga rin pala si Judy tsaka si Chloe. Kami na po ang bahala sa loob ng booth and we will make the preparations po agad. Alright, cool. So kami naman ni Orly ang bahala dito sa labas. Yeah, sige, okay. What's up, dudes? Oy, hi, dude! Hi, dude! Narinig ko that you guys needed some muscle. So, naisip ko baka makatulong kami. At nandito rin ako at your service, remember? Sa'yo? Oh, magkakilala mo kayo? Yeah. Huwag po kayo kumanta, ha? Oh, yeah, I know. We've been friends since like we were kids. You know, right, Jay? That's right. Uy. Tama na yung mga apps. Tulungan na kami mag-body ko, okay? Let's go. Muscle, Roger muscle. That, ugly boy. Ugly? Oh. What you call me? Ugly girl. What again? Orly, tama na, okay? You have to start na. You cannot waste any time, okay? So, Mr. Fernandez, thank you for all the help. No problem, sir. Alright. Let's go, guys. Let's work. Okay. Pakiramdam ko, mas maganda siguro yung sign ng La Presa in kapag medyo light yellow yung color. Pakiramdam ko naman, sir, tama lang yan. Kasi diba, minsan sa La Presa, ibang rehistro ng kulay. Kasi minsan, ma-fog o maulap. Pero pwede din naman, sir, pareho yellow ang gamitin natin. Speaking of fog, mas maganda siguro if we set up a fog machine. Oh! Diba? Okay yan. Cool. Kasi naisip ko, Agnes, mas maganda sa convention kapag we create yung foggy feel around the booth. Kasi para sa akin, that's what's magical about La Presa eh. Kapag nandun ka, parang lumilipad ka sa ulap. Wow! And it's okay if you lose yourself in the clouds. Kasi, you know, kahit hindi sila visible, nandiyan lang sila sa paligid. Ang mga taga-La Presa, sila, di ba? That is so romantic. So, okay ba sa'yo, Agnes? Ano sa palagay mo? Gusto ko yan. Yung parang lumilipad at nawawala sa ulap. So, if this is gonna be the booth, I guess kailangan ng mga upuan, right? Yeah, maganda yun. Naku, meron talagang upuan yan, Jay. And from that upuan, kita mo buong La Presa. Ang tawag nga namin doon, lover's chair, kasi pang dalawang tao lang. Naalala ko tuloy doon, minsan tumatamay sila nanay at tatay. At doon din nagka-developan si Mang Boobs at Nay Mirasol. Nakaukit din doon ang pangalan ni Aling Rosario at Casebio. At doon din nagtsatsaan ang buong pagmamahalan sina Agnes at Sander. At doon din naman, laging naghihintay si Agnes ng taong hindi na pala babalik. Okay, sige. Ako na bahala sa upuan, ha? Ako na gagawa. Kukuhan na rin ako ng pang-merienda. Judy, Chloe, Karen, sama niyo. Okay. Ang ganda-ganda ng doon ko, eh. Okay. Ako na, Kepal. Bacterial wilt nga ito. Kaya biglang nagsima tayo ng mga tanim niyo. Wala na. Sira na talaga itong mga ito. Inspector, ano pa po bang pwede namin gawin? Kailangan alisin lahat ng napesting tanim dito. At may dapat ihalo sa lupa
para mamatay ang peste. Sa laki ng pinsalang dulo nito, matatagal na uli kayo na makapagtanim dito. Okay, guys. Yeah. Let's back to work. Kami na lang ang bahala libas dito lahat. Sa framing, kami na. Kaya na namin yan. At kami natin sa finishing. Ha? Kaya namin. Teka lang. Eh, papayaw naman kami. You guys, you should watch and learn. Okay, that's it. Relax. No. Sorry, guys. Ang ibig sabihin ni Orly is we can work together. Diba? Okay. Okay, sige guys. Baka tama na yan. Okay na. Baka we can all just work together. That's right. Good so, idea. Let's work together now? Oh, okay lang? Together. Okay. Oh, paano ngayon tayo? Paano na yung pag-aaral ng kambal? Hindi ba dapat kumuha tayo ng second opinion? May natitira pa naman sa ating pondo mula dun sa huling ani. Baka naman senyales to na may dating sa ating swerte. Si swerte yun pa ba tayo? Yun na nga ang peste. Diba kasi, Ebyo, yun na po pa natin nagsasabi na pag may umalis o mawala, may darating. Baka ang ibig sabihin nito, may papanalo ni Agnes yung napresain. Ay, sana nga, Buboy, nang makatikim tayo ng magandang swerte. Sige. Jay, anong ginagawa mo? Aling Marites, tinutulungan po namin si Agnes gumawa ng konsepto niya for La Presa Inn. And I decided to make the seats. So, ito po. Ganda tong gawa mo, ah. Ang matibay. Oo, salamat po, Aling Marites. Alam mo, bagay na bagay ka sa La Presa. May bago kang maibibigay sa komunidad. Mga magagandang upuan. Thank you po. Salamat. Ito, sige. Tapusin ko po. Ikaw ba si... Alexander Grande III po. Sander na lang po. Ako nga pala po yung advisor ni Agnes. Alam ko. Salamat sa pagiging mabuting advisor sa anak ko. You're welcome po. And nice meeting you po ulit. Boss. Boss. Sorry po, excuse me lang. Ano yun? Kailangan na po natin ng dyaryo. Bakit? Eh kasi po ubos na. Bettina, I talked to a friend and she said that something is about to go down today. Ano? It's about Sander. At ang ating top one sa pinaka-bad boy ng Philippine High Society ay... Hello, Mariana! Hello! Si Alexander Grande III. Wow, he was famous sa club circuit at tinuguri ang The Moby Dick. Moby Dick Ultimate Bachelor na ayaw magpatali. At hindi mahuli-huli. Kilala rin siya bilang professional thrill seeker at professional basagulero. At ito pa, isa siyang Hall of Famer sa Blatters. Hindi lang ng Western, pati Eastern, Northern, at Southern Police District. At ito, kinonsult ko to sa mga lawyers ko para siguradong hindi ako madedemanda. Alam niya ba itong si Alexander Grande III ay apparently involved daw sa capital letter D. Oh, at hindi ito dogs, ha? Ano ba yung letter dito? Ang masasabi ko lang ay, ito ay illegal.